So, pwede na natin kukunin yung mga kachoy kasi lutong-luto na talaga yan siya. Yan. Ang bango. Hi! What's up mga kachoy? Isang magandang araw po sa inyo lahat dyan. Kamusta po kayong lahat mga kachoy? Kung bago pa lang po kayo nakapanood sa channel na ito, huwag na huwag kalimutan mag-subscribe at mag-click sa notification bell para updated po tayo sa mga bagong videos natin mga kachoy. Mga kachoy, this vlog for today ay magluluto tayo ng tinulang manok. Ito po ay simpleng version lamang po dito sa amin. Kasi magtinula tayo ngayon mga kachoy kasi may baha at may bagyo dito sa amin. So ipapakita ko po sa inyo mga kachoy ang mga sangkap nito at mga rekado nito. Mga kachoy, meron tayo ditong karne ng manok. Yan na po, pinagayad na natin yan siya. Meron din tayong bawang, kamatis, sibuyas, Chinese pichay, tsaka yung sayote, tsaka magic sarap, at tsaka meron din tayo dito mga kachoy na nor chicken cubes yung gamitan natin, at tsaka mantika, at tsaka asin mga kachoy. So yan na po lahat ang mga rekado na gagamitin natin mga kachoy. So mag-start na po tayo magluto. Mga kachoy, lagay na natin ang oil o mantika, yan siya. Konti lang. Tapos lagay na rin natin mga kachoy yung lahat na to. Sibuyas, kamatis, tsaka bawang. Pinalo lang. Lagay na natin ang karne mga kachoy. Tatakpan na natin yan mga kachoy. Nalagyan natin ng tubig mga kachoy. Ayan, kasi sabawan na natin yan siya. Tapos lagyan natin ang sayote para sabay na silang lalambot ng karne ng manok natin. Tapos lagay na rin natin ang chicken cubes. Haluin na natin yan mga kachoy. Tatakpan na natin siya mga kachoy. Yan, kumukulo-ulo na talaga mga kachoy. Yan na siya. Pwede na natin ilagay ang ating pag malambot na talaga to sa sayote. Pwede na to siya. Malambot na yun mga kachoy. So titimplahan na natin. Lagay na tayo ng pampalasa. Tapos asin. Sila mga kachoy, depende na yun, baka umalat siya pag marami ang ilagay natin. Tikman na natin yan mga kachoy. Pwede na. Pwede natin lagay ang Chinese pichay natin. So, madali lang to siya maluto. Tatakpan na natin yan mga kachoy. Kaya na natin ng ilang minuto. So pwede na natin kukunin yan mga kachoy kasi lutong-luto na talaga yan siya. Yan. Ang bango. Kachoy, natapos na tayo magluto. So, kain po kami kumain. So, bago po tayo kumain, manalangin po muna tayo mga kachoy. Lord,
Lord. Thank you sa food, sa blessing, sa guidance, sa protection. Lord, papusun mo yan sa pagkaon ng tiyatag. Thank you sa blessing. Amen. Amen. Kain tayo mga ka-choy. Nasa niya ako kami sila. Ay! Ay, ako ma. Ay! Akay ito ba? Sungko! Tinidor din siya. Eh, di ba O, sige. Ano yung isa ko tsura? Daw ka o, kay pangit daw ka. Gamot sa bubuhok ako, taas na. Pangit ako. Dito ka. Ikaw ba na may ako, ani? Alik pa ako dito. Lagi pala lang papang ang mga iba-iba yung What game? Kaon na. Lang ba? Dito nakalingkod sa yung giniguran. Game. Kain tayo mga choy. Ayan lang. Sweet. Sweet. Tumutala kung palundong. Dito yan sa kutsara. Ang meron kasi nabamit. Ang bangga mit. Gara-gara lang ikaw. Ano ang berle? Kaon tarong ha. O nga. Ano berle? Berle. Akala na tawa ko. Ang berle. Berle. Karin mo na. Ito dong. Abri niya ba? Kita na niyo mga Boom. Na, marap din ang kayo ng Berlin. Ang kanon sa berle. Hindi mo pa talaga.
gulay from what's guys, may gulay ba? Gulo din mo, kaon. Ikaw? Wala din ikaw ang gulay. Sa Berlin na. Nakaon na sa Berlin. Ano ba sa nakaong gulay? Ano ba? Sa yuti. Kaon. Everything sa ulit lang. Ano consistent mo? Ang galing. Ano yun? Wala. Babang ko. Ay, sarap. Ito. Kaon na Berlin. Kaon na Meg. Ganon. Ayan na. Ano na?